Kasalukuyang sinasabaw ng mga netizens sa Twitter ang unkabogable superstar na si Vice Ganda matapos niyang biruin si Ann Curtis tungkol sa kanyang endorsement. Bagamat magkaibigan, si Vice at Ann ay endorser ng dalawang magkalabang fast food chains. Ang McDonald's kung saan si Vice ang latest endorser at ang Jollibee kung saan halos pitong taon ng endorser si Ann. Nitong January 20, kumalat ang video sa social media kung saan maririnig si Anne na sinabi ang mga salitang nice at ganda na kung pagsasamahin ay mabubuo ang katagang nice ganda, ang pinakabagong slogan ng Magdo. Nice! Ganda! Pero parin... nice. Nice. Ganda. Ganda. Ay, sa akin. Nangyari ito sa segment na Especially For You sa parehong araw kung saan nabanggit ng lalaking contestant na ang best part daw ng relasyon nila ng kanyang ex-girlfriend ay ang moment na proud siya At dahil nabanggit ni Vice ang salitang nice at ganda, nakakuha siya ng oportunidad upang muling biruin si Anne sa kanilang endorsement. Uh -oh. ang best part ng relationship nila ay yung mga moments na proud na Shia. proud siya Shia. sa girl group. Oh, Ganda. Oh, yeah. That's so nice. Nice. Ganda. Ganda. Sabi mo nice. Nice. Ganda. Ganda. Ay, badun sa akin. Nice. <laughs> nice. Ang galing nito. Sorry po. Pasensya <laughs> <laughs>

Nong araw ding 'yon, naisahanian si Vice matapos sabihin ng isa sa mga batang contestant ng Mini Miss U na kumain daw sila sa si Jollibee. Ano kinumamo nung nanalo ka? Anong ginawa niyo nang nanay atate? Nag-ano po kami? Nag-celebrate ba kayo? Nag Kumain ba kayo? Sa Jollibee po. Ay! Sarap doon, eh, no. Masarap daw. Masarap din ako din, yun din ang mahilig din ako doon. At makalipas nga ang halos tatlong buwan simula na mangyari yon, tila nakakuha ng oportunidad si Vice na isahan ng kanyang kaibigan. Dahil nakapagsalita si Ann ng mga linyang hindi niya dapat sabihin, nagbiro siya kay Vice na dapat itong magbayad kung sakaling mawalan siya ng endorsement sa Jollibee. Bakit naman sorry? maganda Sino, wala ka sinabi ng ako ng kontrata? <laughs> Pasensya na po kayo. Hindi ka po sinasadya. Lots of judgment. Sorry. Pumuri ka lang naman nung, nung sitwasyon nila. Nice naman talaga yung sitwasyon. Ang <laughs> ganda naman talaga. <laughs> yeah. Pasensya na po. <laughs> ikaw talaga. <laughs> Tuwag-tuwag ako. Tuwag-tuwag ako. na, walang bayaran mo yun. Pusible. Oh. Bayaran mo Kasi pag <laughs> siningin ako doon, Hindi. ng ano? Ano The sitwasyon na pinag-uusapan natin? Sige. Situational ito. Sige. <laughs> May mga natawa sa ginawang birong ito ni Vice kay Anne. Subalit marami ang nakapansin na tila off at hindi nagustuhan ng aktres ang biro sa kanya ng kaibigan lalo pa ngayon na may anak na itong binubuhay kung kaya't mahalaga kay Anne ang mga endorsements na natatanggap niya. Napuna rin ng ilan ang pagiging masigla at pagiging game ng aktres na makipagbiruan sa pagsisimula ng Especially For You. Subalit pagkatapos siyang biru ni Vice, ay kapansin-pansin umano ang tila pag-iiba ng mood ni Anne hanggang sa matapos na ang kanilang segment. Sa huli ay humingi ng tawad ang aktres at inako na nagkamali siya sa pagsasabi ng linyang pinasabi sa kanya ni Vice. But... At the end of the day, it was my fault. So sorry po, sorry po. That was nice. Anyway... <laughs> So, ano niya? Ah, jeep. Bukod pa rito, ay kaagad na nagpost si Anang video sa kanyang Instagram account habang kumakain siya ng isang Jollibee meal na sa tingin ng iba ay ginawa ng aktres dahil sa takot na mawala ng endorsement. Walang nakakaalam kung ano ang nakapaloob sa kontratang pinirmahan ni Anne sa si Jollibee upang mag-react na lamang siya ng ganoon. Subalit kung pagbabasehan ang naging reaction ni Anne sa biro ni Vice, masasabi nating big deal ito kay Anne at maaari nga siyang pagmultahin o tanggalin ng Jollibee bilang endorser dahil sa breach of contract. Dahil sa nangyari, dali-daling nag-tweet ang mga netizens upang i ang kanilang opinion hinggil sa ginawang biro ni Vice. Narito ang ilan sa kanilang mga komento. Meme Vice naman ni, eh. Love namin kayong lahat, especially ikaw. Sana ingatan nyo ang isa't isa pagdating sa mga endorsement nyo. Kasi, we support you both side. Sana wag nang maulit to. Kinabahan ako for Miss Anne. Meme naman, you should have known na hindi tama yan kasi for sure may kontrata ka din. Be careful next time kasi kahit ikaw yung nagumpisa ay hindi naman ikaw yung mapapahamak. Kay an pa din ang balik niyan. Galing ni Vice pero kapag siyang tinitira nagagalit. Hay, halata tayong worry ni An. Halatang nag-worry at kabado si An after. <laughs> pero halataring she said it innocently. Wala talaga siyang idea. It was an honest mistake and unintentional. Ramdam yung worry ni Anne. Kita din sa face niya. Baka magbayad siya ng multa sa Jollibee. Halatang na off si Anne. Tapos tinawanan pa ng dalawa. Hay nako. I'm all for laughs. Pero medyo off tong ginawa ni Vice Ganda. Worried ako kay Anne dito. Kitang kita mo sa pag-iiba ng face niya kanina. Vice Ganda, be careful po sa mga hirit at biro next time. Ang gago ni Vice Ganda. Intentional niyang ipinahamak si Anne. Sana masabon siya sa backstage ni Anne. Aw, oh, poor Ann. Meme Vice, bayaran mo yung penalties niya ha? He was out of line. She might get fined or sued for the words he made her say. Feel ko na offense si Ann. Kasi dati sinasakyan niya lang yung biro ni Ate Vice about sa endorsement nila. Pero now, parang basta. <laughs> Please, next time, ingat na lang po tayo. I love Ate Ann and Ate Vice so much, lalo sa Bardagulan. I think this is too much, Vice Ganda. Contract ni Ann Curtis yung nakasalalay. Not funny Vice Ganda, makapag-joke lang kahit posibleng mawala ng endorsement ang iba, hindi man lang nag-sorry. Kawawa naman si Anne, she really got worried there. She is serious in her integrity in her endorsements. Yung two boys doon, wala kasi silang ganong kalaking kontrata kaya pinagtatawaran lang. Hi Vice Ganda! Too much! And Curtis for sure will never do that to anyone. Vice Ganda, sometimes, think again. Si Anne yun no? Know, Oh well, mayaman ka naman if may fine yan. Tama nga naman, bayaran mo. Imbis na wala tayong issue at gulo eh. Oh well, choice mo yan to play around with people. Kainis din yung tawa ni na Jong, Vong at Karil. Napaka insensitive yung kaibigan. Off mo naman dito, vice ganda. Parang hindi naman alam ang salitang contract and respect. Banters like this is okay among friends. Pero if there is a contract at stake, Let us be more careful. Vice Ganda, I love you, but I hope you will be more careful next time. The fact that you did it intentionally is really off-putting. Halatang na-off si Ann. Multi-million contract pa naman ata. Yan, Diyos ko. Ayaw mapika ni Meme pero ang lakas niyang mangpika. Ang galing! Obvious na na-off si Ann. Vice naman, mahal kita pero wag mo namang ipahamak yung mga kapwa mo endorser. Halatang hindi natuwa si Ann sa ginawa mo eh. Nagtitremble yung boses ni Anne. Halatang kabado talaga siya kasi multi-million peso ang contract niya sa fast food brand na yun. And nakasaad talaga sa contract. Kaya nga yung ibang brand ambassador ng phones, bawal silang makita na iba ang gamit nilang phone. Dapat yun talaga. Eto pa kaya? Halatang na off si Ann, Sunod-sunod kasi yung pambabardagol ni Levi's. Syempre, hindi naman everyday na sa mood kang makipaglokohan ng sobra. At the same time, million ang contract niyan sa Jollibee. Kahit sabihin mo na two words lang yun, yung engagement kasi pag nagtrend ang usapan. Kung sakaling mawala ng contract si Anne, can Anne ask for damages kay Vice? This is so off. A joke should not put the job of a friend at risk. Tapos tinawanan pa. Pag si Vice Ginanyan mo, pekonesa yan. Yung lip reading lang, apaka OA ng reaksyon. Takot naman lahat ng nandyan sa kanya dahil siya ang bumubuhay ng programa. Lumalabas ang selfishness ni Vice Ganda. Siyempre ayaw mo makarinig ng talak mula sa Twitter, di ba? Diba? Paparinggan mo na naman kami. Pero pag promotion, kami din yung hanap mo. <laughs> For sure, malaking chance na mapahamak si Anne. Exclusive contract yan eh. Kita mo sa facial expression niya. Totoong nakakatawa. Pero sa business world, kontrata is kontrata. Hindi siya nakakatawa. Grabe tong si Vice. For sure, alam niya ang legalities na nasa contract. Dapat professional siya. Vice ganda, sana umayos ka din minsan. Kapag ikaw ang ginawa ng ganito, magagalit ka. Obvious na napikon si Anne sa insensitive at unprofessional banter ni Vice Ganda. Dapat singilin niya ang mga tumawa sa banter like sila Jong. Kung ako kay Anne, magwa-walkout ako. Mag-apologize ka Vice Ganda, wala kang common sense. Vice Ganda finding it funny, but what if mawalan nga ng kontrata si Anne and babigyan ng fine? Funny pa rin kaya? Dito mo malalaman kung gaano ka insensitive at unprofessional magbitaw ng joke si Vice Ganda. Pag sa kanya ginawa pa-victim na naman ng drama niya. That's so off. Hindi nakikipagbiruan ang mga company na nagbabayad ng milyon sa inyo. What if si Vice yung ganito hinian na alam niyang millions yung pwedeng mawala sa kanya? Nasosobrahan din talaga si Meme sa kagustuhan niya magtrending sila. Ayon Curtis, twice a week ka na nga lang pumapasok, ipapahama ka lang naman pala ni Vice Ganda. At first, it looks funny. Pero eventually, you will realize how off the joke was. Please, next time, bawi ka na. Do better next time. Hope you also apologize even if it's unintentional. Love you both, Vice and Aning. Not nice. You can tell na worried si Ann. Masaya ang samahan at biruan pero sana alagaan din nila ang isa't isa. Naawa ako kay anong napanood ko to kanina, natutuwa ako sa mga ganyan nila usually, pero out of the line to for me. Out of the line, pagmumultahin pa si Anne because of it. This isn't funny anymore Vice Ganda. Kitang kita sa mata ni Anne kung gaano siya nag-worried at na-off siya. Not funny talaga, Lakas mang call out ni Vice dun sa naglilip reading for fun or entertainment dun sa TikTok. Pero siya mismo nagpapahamak sa kaibigan. Siya mismo alam kung ano ang mga possible consequences dun kay Anne. Hi! I love Vice Ganda so much. But this one earlier is foul. Kahit pasabihin natin na close sila, putting someone at risk on the contract she signed, endorser ka rin. Alam mo yung hindi dapat. I know Anne was serious earlier upon realizing her mistake. Meme, anong klase ka namang kaibigan? Huwag naman ganun. Contract yan eh. Gawin kaya sa'yo. Hi, is nakaka-disappoint. At first, it was funny. I actually tweeted about it pa nga. But after that, it seems awkward na. I'm so sorry, Mother Vice Ganda. But this is not right. Do ramdam mo naman na medyo na off din siya kasi super comfort siya kay Anne. But still wrong. Medyo na off talaga si Anne and I can't blame her. Yung mga ganitong moments talaga yung nakaka-off kay Vice minsan. So sana ma-call out siya about it. No mention about the brand pero may mga technicalities kasi ang contracts na mahirap ma-breach if you are unaware. Daming call out kay Vice pero for sure, bukas, pangungunahan niya to ng ang si sensitive talaga ng mga tao sa Twitter, okay kami dito oh, hindi niya aakuin na off nga naman yung joke. Not even a good joke risking your friend's million worth of contract endorsement just for a joke? unowned owned up and apologize. Tapos yung nagbiro, patawa-tawa lang kasi hindi siya affected. Ang off lang. Ganyan pala. Pinapahamak yung kaibigan. That's so insensitive, Meme Vice Ganda. And you should learn from this. Hope you apologize at least. Si An pa yung nagsorry eh. Magbiruan tungkol sa endorsement, magpagalingan, sige go lang. Pero wag naman yung mapahamak ang iba resulting to financial damages. Money can make friends into enemies. Kaya ingat. Sorry, love na love kita vice ganda. Pero hate you for this. Ikaw yung may lapse of judgment here. Pinapahamak mo yung kaibigan mo. Very wrong. Pansin ko kay Vice Ganda, masyadong pa main character kahit na apekto ka na yung kasama niya kahit siya yung may mali. Hays, dapat talaga pagsabihan yan. Pag kay Vice ginawa to, ma-offend siya ng malala and ipapakita niya sa madlang people how offended she is tapos mga Grabe, sobrang below na tong joke niya. Hindi man lang niya inisip na aside sa mawawala ng contract, e eh baka makasuhan pa si Ann. Naku, parang hindi magandang biro yun na nalagay pa sa kapahamakan ang pangkabuhayan ni Ann. Sana i-call out na si Vice Ganda sa mga kataron niya. Pag siya yung mangko-call out sa national television, kabis lang. Pero pag siya yung may kasalanan, ano, wala lang. Huwag naman sanang makapalang muka. I have nothing against Vice Ganda, but what you did earlier kay Anne is too much. Please be careful. Kita namin kahit sa TV lang how worried she is sa nasabi niya. Regardless of the brand, a friend shall not put his or her friend in a situation that can negatively affect his or her job. Ew, bad jokes lately ha. Hirap talaga kapag feeling umiikot sa kanya yung show. Ang malika kasi rito is alam mo yung consequences after, pero tinuloy mo pa rin ipahamak yung so-called friend mo para lang sa ikasasaya ng madla. Very wrong talaga. I guess it's better to apologize na lang Vice Ganda. Marami ka namang jokes na havey talaga. Pero may pagkakataong ding hindi aayon sa sitwasyon ng intention mong magpatawa. You are smart. I guess you know what to do. Dahan-dahan na lang next time. Iba na yung audience ngayon. All eyes are on you. I love Vice, pero mali talaga to. Hirap din kasi ng live, hindi na edit Medyo na-realize din ni Vice nung naging seryoso na yung Tony Careful next time please, and sana ma-acknowledge din ni Vice para hindi maipit si Anne. May tinatawag tayong negligence. And as an endorser, Anne knows that she should uphold the bind between her and the company she signed to. Hindi ko lang alam sa inyo, pero this is really off to me. As an endorser himself, hindi ba dapat aware na si Vice na it can cause harm? I love Vice. Pero sana next time huwag ganito kung multi-million pesos contract yung involved. Feel bad for Anne. Tapos pag siya yung inasar, 10 times yung balik. Pikon. Gusto lagi umiikot sa kanya yung show. Umayos ka, baka bumalik yung karma sa'yo. Vice ganda is very wrong here. Maaari niyang ipahamak yung friend niya. Naawa talaga ako kay Ann Curtis kanina sa paulit-ulit niyang paghingi ng sorry on national television. Talagang na-bother siya sa nangyari kasi malaki ang pwedeng mawala sa kanya dahil sa ginawa ni Vice. Di rin ako natuwa kay Vice ganda dito. Napakawalang modo. Ew! Hindi man lang nag -sorry. Si Ann lang yung nag -sorry. Kawawa si Aning. Sana naman maging sensitive sa mga pwede at bawal na jokes. Especially kung may mga kontrata at legal stuff. Pakabad taste ng joke? Sos! Yung mga ganitong biro, milyon yung halaga kawawang an, halatang na stress ng malala. Good luck bukas sa ating mga pumuna kay Vice. Tayo na naman ang masama kapag tumalak yan sa showtime. Mga kapamilya, anong masasabi nyo sa birong ito ni Vice kay Ann? Sumobra nga ba talaga siya? Ipinahamak nga ba niya ang kanyang kaibigan? Pag-usapan na natin yan sa comment section. I-like at i-share nyo na rin ang video na ito upang mapanood pa ng mas marami natin mga kapamilya. Mag-subscribe na rin kayo sa aming YouTube channel at huwag nyo kalimutang pindutin ang notification bell upang hindi kayo mahuli sa mga latest kapamilya updates. Salamat!